drop box. Okay. Buenos dias, kabahag! Welcome to my vlog. Ngayon pong araw na to ay magpapalit po si kabahag ng ating microwave. Yung ating microwave ay sira na po. Kapag gagamitin ko po siya at ino-on ko na siya, meron na pong lumalagtik-lagtik na apoy dun sa loob niya. Siguro po dahil yung sa mga side niya nabakbak na po talaga siya. So magpapalit po tayo ng bago. I-off natin muna to. Tingnan natin sa kasarap. At itapon na natin itong lumang microwave. So ngayon po, papakita ko lang sa inyo. Ang ating microwave ay Panasonic po. Tumagal po siya ng 5 years ko po siyang nagamit. So matibay po talaga yung brand ng Panasonic. So Panasonic din po yung kapalit natin. Yan natin. Yan po ang ating bagong brand ng Panasonic. This is Panasonic NN-SD26KS microwave oven. Stainless po siya. So, yan po yung mga 800 watts microwave. Tapos quick 30. May mga add time po siya. 20 liter oven cavity. Meron siyang 255 mm turntable. Meron siya yung sa loob plato na unikot-ikot. Tapos nakalock po siya, child lock, para po sa mga bata. Ayan. Hindi po siya basta-basta na-open. And naka-auto program na po siya. So yan po, Panasonic din po yung ipinalit natin dahil maganda po siyang quality. Ayan po mga kabahag. So unboxing natin siya. Wait lang po. Walang po tayo ng gunting. First, the gunting. Wala tayong stand silo eh. Hirap na walang stand, no? May padala na natin yung ating stand. So, wait lang po. Kuha lang tayo ng gunting. Okay. Gunting ba naman? Kailangan to. Oh, may needed cutter. Oh, for you, boy. Cutter here. Cutter. Wala tayong taga-cam dahil natutulog. So, unboxing na natin siya ito. Ayan. Ito siya inside. Kung buksan niyo sarili, kung buksan niyo na hindi ko nagamit ng cutter. And what's this? Ano daw? Caution. Please use caution when unpacking. Installing a moving grease unit. The some exposed edges may be sharp to the touch and may cause injury if not handled with care. When taking out the product, do not grab the untightened part like plastics. Okay, sabi niya. So, Sabi ka naman, boss. Tutut. Kailangan pala natin siya ng mailabas sa karton. Ang init. Hirap ng walang taga-video. And where is my stand? Come on nga! Come on! Stop natin. Mabigat.
bago. Dali. May manual. Mas maliit pala siya. Mas maliit pala siya sa una. Ito pala yung turntable. Plato ka lang naman, hindi ka naman table eh. Yun, habit na natin. Natin to. So, ito. Dito kasi. Hindi na kailangan alisin to. Sarang natin. Oh, may tabangan ka ba? More. Dito. Oh, ingay. Experience sa pag-ano ng mga kuryente, huwag nyo lang i-try na gawin. Dahil ako po, napag-aralan po natin yung electrical na. So, yes. Yeah. Noon na po natin siya. Yeah. Pag-enough natin yan. No power. Halos kapares lang din po siya nung old one natin na Panasonic microwave. Pero sa kulay lang po nagkaiba. Itong kinuha natin para hindi dumihin. Yung una kasi puti, masyadong dumihin. And then, mas malaki po yung dating turntable natin. Hindi na tawag kong plato. Turn plato sa akin, hindi turntable. So, yan po. Mas maliit ito kaysa sa dati. Ingay magsara ha. Then, set na natin yung electric niya. Ayun. Yeah. Since wala pa naman tayong ima-microwave, so, ayan na po mga kabahag. Thank
Thank you po sa panonood niyo sa pag-unboxing ko po ng aming bagong electric microwave. Panasonic electric microwave. So, ayan po. Kung bibili po kayo ng microwave or oven or kahit thermos po or kahit rice cooker, Panasonic po ang the best. Made in Japan po yan. Japan po siya. Ayan. Thank you po mga bahag. Thank you sa panonood ng aking video.